Good morning ladies and gents. Namaintain tayo ng bike ngayon kasi ang dumi. So tinanggal ko na yung tangke. Kasi itong throttle body nilinisin natin. Pati airbox. Nilinis ko na rin pati yung filter. Kapapalit ko na ng filter. Pero dumi no. Wala pang 1,500 kilometers pa lang yata. Stock air filter. Dumi. Papalit ko lang yan. Pero pwede pa yan. So overall wala namang issue. Pininisan lang natin ang steamer. Pag suggest pag magtatanggal kayo ng mga fairings, dahan-dahan nyo para hindi mabali yung mga ano niya, clip. Nagawa ko na ito mga 3 times na, kaya medyo kabisado ko na. Pero hindi man ako professional na mechanic. Gusto ko lang ako nag-maintain ng bike. At yung throttle body hindi ko na pangangasin na tanggalin kasi hindi ko pa kabisado tanggalin yung baka hindi natin mabalik. Pininisin ko lang yung loob. So makikingila ako ng throttle body cleaner sa utol ko. Pasok na ito sa butas. Ingat pala kayo dito kasi masakit sa balot. Dumi. Dumi siya. Dumi ng loob. Mamaya pagka nilinisan na natin ng steam, takpan nyo yung throttle body. Baka mabasa. Hirap na. Tsaka pag ilayo nyo sa mga electronics na masira, sensitive pa naman sa tubig yan. So bali pala pa magtatanggal kayo ng fairings, ng airbox, ingatan nyo itong ECU, tsaka tanggalin nyo muna yung battery. Again, hindi ko na ginawang tutorial kasi since hindi naman ako professional mechanic, gusto ko concentrate ako dun sa ginagawa ko. Unang beses kong gawin to, nakakatwindang din kasi tatakot ako mabali mga fairings, pero dahan-dahan lang. Hindi okay naman. Ingatan nyo din yung mga hose na wag mabali. Na lang na coolant change, tsaka change oil, tsaka itong air filter, tsaka spark plug change. Stabilin lang kayo ng tamang gamit. So ito, malinis-linis na. Hindi ko na madukot yung ilalim, pero ito nilinisan ko pa. So for safety, bago kayo mag-steam cleaning o bago nyo linisan tong ilalim, takpan nyo muna tong throttle body. Pero wag nyo kakalimutan na tanggalin pag lalagay nyo na yung airbox. Ito hindi makikita kung ayos pa yung mga hose nyo kung binuksan nyo yung ito, punasan nyo lang, make sure na tuyo, make sure na wala kayong tinamaan ng mga wire, lalo na dito sa may bandang spark plug. Kasi na naman maigi.
Dahan-dahan lang, kanayin nilang. Basta matanggalin yung mga alikabok. Dito sa radiator fan, mahirap ka talagang dukutin. Kita mo talaga yung alikabok dito sa radiator fan. Hindi ko na maabot yan. Okay pa naman yung mga hose. Wala pa namang mga crack yung hose. Yun, patapos yung linisa yung loob. Make sure na patuyin na natin yung airbox. Pa kasi ako nakakabili ng racing air filter, high flow, yung washable na, para kasi mahal din naman tong stock air filter. Nasa din presyo niyan, 1.5 yata. Tapos every 5,000 yata yung palit niyan, every 5,000 kilometers, depending sa gamit. Ito, hindi ko masyadong ginagamit. Dumi-dumi na kaagad. Which is good naman. Ibig sabihin, nasasalo niya yung mga dumi. Ito, pagkakabit niya pa ng sensor, huwag ganong mahigpit. Kasi plastic lang yan ang kabitan. Baka ma-loose thread. So, okay na. Kabit ko na yung sensor. Bugaan ko na para sigurado. Linis na yung airbox. Itong filter, siguro pwede pa ito mga hanggang 3,000 kilometers pa. Bago lang ito eh. Pero tingin yung dumi eh. Diba? Bilis dumumi. Ibig sabihin, nasasalin niya talaga. Original to. From Kawasaki mismo. Yan, buo na yung airbox. Kakabit na natin. So yun na, ladies and gents, hindi ko mapakita sa inyo. Kasi ang hirap din ng may hawak ang camera. Pero madali lang siya. So kakabit ko na yung tangke. Papatuon dito kate. Patulong kay ate. Kasi kaya ko naman mag-isa to, pero may kakabit kasi sa ilalim. Magkaano naman yun te? Dali. Dali lang te ah. Salamat kay Ate Elbs. Yan, magkakabit na tayo ng fairings. Nililisa ko na rin yung mga fairings natin. So sa mga C650 owners, tandaan nyo yung malaki nasa taas. Nasa taas pala, mahaba. Huwag yung ganong i-over-tighten kasi pwedeng loose thread. Tandaan yung plastic lang yan. Tapos, meron yung retaining clip. 4, bali 8 lahat. Retaining clip. Mahal pala na ito. Tanong ako na ito. Yung original na ito, 200 isa. Kaya nasaktap talaga pagka na-aksidente ka eh. Mahal ng pyesa, lalo na sa fairings.